Isa po sa pinakasikat na grandmaster ngayon sa buong mundo, si Pragnananda R. Isa pong batang grandmaster from India. Pinaniniwalaan ng karamihan na may chance na maging world champion in the future. Pero alam niyo po ba na si Pragnananda ay may kapatid na isang chess player din. At babaeng chess player, atin niya po ito, si I.M. Bashali R. At ito pong si I.M. Bashali ay gumawa po ng pangalan kamakilan lang dahil chinampion niya po ang ng PD Women's Grand Swiss. Qualifying po yan para sa candidates ng women's uh, division na kung saan may chance ka maging world champion. Chinampion niya po ang torneo while defeating three former world champion. Ganon katindi yung ginawa nito. Tingnan nyo po ah. Ayan po yung kanyang uh, resulta. Tab panalo po siya round 1, tabla round number 2. Panalo po round 3. Panalo sa world champion si Mishuk Maria nung round number 4. Tapos round number 7, ayan, tinalo niya po yung isa po sikat na bata ngayon, si Bibi Bibisara. World champion po yan sa Rapid and Blitz, if I'm not mistaken. And then, round number 9, tinalo niya na naman isang former world champion, si Jim Estafanova. And round number 10, isang world champion na naman, tinalo niya si Tang Xiong Ji. And then, tabla po siya last round, 8.5 out of 11, solo first place po yan. Yan ang nangyari sa kanya. Ngayon, gusto ko lang pong ipakita yung mga games niya na talagang interesting. Unahin na po natin ito pong laban niya po kay I.M. Soap. P. Millet. Matindi po kasi yung ginawa dito. Ano po bang nangyari? So puti po siya dito. Ang tinira niya po, E4. Nag E5, Knight F3, Knight C6, Bishop B5, Roy Lopez. A6 po yan. Umatras sa E4, Knight F6, nag-castling. Nag-Bishop C5, C3 lang. Nag B5, tumakbo sa B3, D6, and then A4, binibiyak na po. No? So, normal po yan sa ganitong linya ng Roy Lopez. At ang kadalasang ginagawa dyan, B4. Ayun, nagdi-D4, kinukuha yung gitna. Bishop A7, at ras lang. Nagbi-Bishop E3, develop. Nag-gasling. Knight B dito, lahat po yan ay linya pa rin. Pero dito, tumira po ng bago yung kalaban ni Vice Shally. No? Kasi ang ginawa B4 is to eh. Pero, ang kalaban niya nagkunat age 6 lang h 6 lang yung ginawa na tinirahan ng A5 ng puti. Bakit? Para hindi po makatulak yan. Eh. Para hindi ito solid. At yung bishop hindi din makapunta doon basta-basta. Anyway, nag knight G4. Tumalon, inatake yung bishop. Nag H3 lang sinipa. Kinapture yung bishop. Binawi ng pawn. And then, knight E7 umiikot. Huwag po kayong magtaka kung bakit binibigay yung pawn. Dahil meron pong capture sa E3. Kaya nga po, nag knight H4 po yan. Eh. Para pag tumalon doon, de eh, kakainin libre. So, ang ginawa naman niya, nag-D5, kinaption po yung D5, and then nag knight takes D5 na blunder daw. Unang tingin, paano naging blunder? Eh, parang normal na normal lang ang position, may threat pa nga siya sa E3. Blunder po yan kasi may napaka-excellent na tira. Knight G6 lang. Sinacrifice yung kabayo. Grabe yun, no? tindi, inaatake yung po na. Tapos, ang ginawa, tumalo yung kabayo. Pinakain. Okay? Ngayon, unahin natin. Anong mangyayari pag kinapture yan? E, eh, libre yan eh. Titirahan ka lang Rook takes F8. Siyempre, kakainin mo yan. Hindi pwede rin na ito. Kaya King takes. Magkakaroon ng Queen F3 check. Threat ito. Hindi po maiharang yung kabayo dahil babagsak yung tore. Okay? Tindi ng idea, no? So, ibalik natin doon. Kaya hindi magandang kainin. Ang ginawa, nag knight takes e3. O, oh, anong gagawin mo ngayon? Threat na yung iyong reyna, threat pa yung tore. Aba, dito po kayo mabibigla. Kasi matindi ang pinawalan, brilliant move. Hindi ginalaw yung tore. Ang tinira, rook takes f7, sinacrifice yung reyna mga sir. Sinacrifice yung reyna, basically sinacrifice din yung tore. Kasi, Una-una po, no, pag kinapture po yung Reyna, hindi maare Rook takes F8 yan, eh. Pagka king mo mo, pwedeng kainin yung Reyna, bawi eh. Pagka capture mo dito, ganyan, lamang po bigla ng isang tore. So, ibalik natin doon. Hindi pwedeng uh, kainin yung Reyna. Kaya ang ginawa po dyan, Rook takes F7. Ayan. Siyempre, libre yung tore, nakahang pa to. Pag kinapture mo po ito, let's say, Bishop takes F7, King takes F7 lang, eh. Threaten pa rin yung Reina mo, threaten din itong kabayo. Eh. Pwede kasi siguro mag knight pero tatakbo lang and as you can see, eh, one piece up, di ba? Baka makabawi with uh, queen f3 pero hindi lamang 'yan, no. Pwede atang bumalik eh. Anyway, punta po tayo doon, kaya ang ginawa po hindi po tinakes yung tore eh. ang ginawa queen f3 lang. Anong threat? Aba, gusto niya kainin while saving the queen. May threat din doon. Grabe idea, no. Grabe idea. So, walang magawa yan, hindi madipensahan ang tinira na lang po Queen F6. Pagka Queen F6, Knight takes E5 lang ang tinira. Move na naman actually. Number one sa Justin move yan. So, iniligtas yung kabayo, may pressure pa din doon. Ang tanong dyan, Coach, pagka Queen F3, ano na mangyayari? Kakapturin lang ng kabayo din. At saka, sa kasalukuyan, hindi madipensahan yun. So, kinapture na lang po yung pawn, binawi lang din ng pawn, and then nagsipay po yan, kinapture na yung tore. At pagkatira po ng King F8, pinaniniwalaan, ito daw po ay winning na sa white. Bakit? Lamang po ng isang pawn. Tapos, medyo mas develop pa yung pyesa. Ayan, no? tingnan nyo, medyo namumuti na yung bar eh. Yun nga lang, Aba, medyo na time pressure. Ito pong si Bay 5 minutes on the clock, nasa move, 23 pa lang sila. Nagkamali po, umatras yung Bishop sa B3. I e, bago ko po ituloy, pakita ko lang kung ano yung best move. Ang best move daw, Rook E1 immediately. Na parang maaalangan ka kasi parang mayroong may takes, takes tapos may ganito eh. Pero alam nyo ba ang gagawin? Rook F1, ibibigay lang talaga ito. Kasi kahit po i-takes it po yan, titirahan mo lang na takes D4. Siyempre, mo. And then, kicking move mo. Ang tanong, paano mo didipensahan yung mate? Well, ang obvious way is to take the knight, pero may check kay yung discovery bagsak to. Quality up. So, ibalik natin doon. Yun daw po ang magandang gawin. Kaso nga, nagbesya po sa may B3 umatras eh umatras po siya lamang pa rin pero hindi na ganun kadali ito kasi pero bishop po ang black eh so ang nangyari nag rook B8 inatake po yung bishop nag knight -na G6 check lang napilitan king move sa D8 only square bishop A4 yung pala yung idea niya kaya niya B3 gusto niya pong palabasin yung king na ganyan eh so nag D7 and then nag rook E1 lang so good move pa rin pinin so kinapture po yung pawn binawi ng pawn nag x takes A4 rook takes lang po sa may e3, 1 pawn up pa rin kaso ang mahirap, meron pong pair of bishop, ito pong black so lamang pa rin, kaso pagka king d8 as you can see, 2 minutes na lang move 29 pa lang Sampun tira pa bago po yung increment. Oh, ang ginawa, nag Rook e7 na hindi daw kagandahan. Ang pinaka-best daw is Rook e6. Kaso, time pressure eh. So, nag Rook e7, nag Rook b1, nag King f2, Rook b2, umangat King e3, nag Bishop b8, and then Rook takes e7. Kaso, nakain din yung G2 eh. Nag rook B7 po yan kung counterplay sa kabayo or sa bishop kahit binibigay po yung kabayo. Anyway, hindi kinapture eh. Nag king move din e. Rook B6. Tama na. Rook B6. Depensa na may pressure pa. Pero nag bishop C7 lang yan. No? Magtataka kayo. Binibigay yung pon. No? Binibigay yung pon with 49 seconds on the clock. Hindi po kinain na Rook F6. Ano ba mangyayari pag kinapture mo? Madadali ka kasi may bishop B5. O saan pupunta yung tore? Saan pupunta? Dito na lang. Kasi kailangan po dipensahan ito eh. Merong rook E2. Mati ka ngayon. <laughs> Actually, kahit saan ka pumunta, mamatiin ka na pala. Walang iya. Kaya hindi po tinakes yun. nag -Rook lang po sa F6. Pagka rook F6, nag po sa D8. Hitting the rook, nag -Rook takes A6. Na, aba, anong pinakaibin nito? Pinakaiba niyan, pag tumira po nito, wala pong mati doon dahil kalabas. Kaya nag King B7, nag Knight F4 na lang. Kung counterplay sa Torre, kinapture yung Torre. Kinapture din yung Torre niya. Kinapture yung pawn. Ang ending, one pawn na pa rin. Kaso... Meron pong pair of bishop, no? So, nag-knight e5, bishop g5, hirap ipanalo nito. Naging e4, bishop c2, king move, check na naman. At ayan, tinatabla, pero pinilit po yan. Naging g3, ayan, nakalapit yung king. At napabagsak po yung isang pawn. Ayan, pinabagsak na lang. Kasi, ang mangyayari po dyan, hindi, hindi, hindi makalapit yung king. Eh. Tingnan nyo po, no? Hindi siya makalapit. Eto, dadahan-dahanin ka lang dyan. Or at some point, pwede din ang ganituhin yan, eh atakihin ito, tapos babagsak din to. So, ang ginawa ay yung DME5 na lang para makain yung pawn. Kaso, ito po ay tabla pa rin. Babantayan lang yung pawn, hindi po maitutulak at mauwi po sa tabla. Ayan, pinalit ng ganito, which is uh, drawish. Kahit one pawn up. Ayan po nangyari. Sayang! Na time pressure lang, pero ang ganda ng idea no? <laughs> pero ganun pa man, natabla yung winning game na yan. Grabe yung ginawa niya dito, oh. Kay Stapanova. Tingnan niyo po, ah. black po siya. Bilisan lang natin to. Oh, ano po eh, katalan pero may A4 na magulo. Tingnan niyo, ah. Ang, ang swabe niya dito, eh. Oh, ang swabe niya dito, oh. Okay, nagkakapalit-palit, kinaslingan lang, takes night takes, and then tinulak, pero hindi iniwas ang kabayo. Oh. Tumounter sa kabayo yung isa. Tumakbo. Knight B6. Sinula ka. Knight C4. Ang swabi lang nito eh. Tingnan nyo po yung gagawin niya. O. Oh, pinin. Pero mali daw. O. Oh, 5 lang. Bishop. Inatake ka ba yun? Knight lang doon. Tumira ng knight e Pinin oh. Maganda saan idea ng pin. Kaso ganda ng tira nito. Knight F3. Libre kabayo, Pero hindi mo makain. Madadali yun. Tapos pagka king move, knight lang sa dito. Good move na naman. May threat doon sa katun. So, ang ginawa, rook 5 at inatake doon. Hindi po maganda yung rook uh, e1 dito dahil may knight takes f1 and then kung bawiin mo yan ng king, tirahan ka lang ng queen d7 at takado yung kabayo, walang mapuntahan dahil pag pumunta ka dito, check ka doon. Ayun, dadi kaya ang ginawa na na lang eh. Kaso kinain nyo po. At eto po, malinis na one po na hanggang dulo. Ayan o, no, naubos pa nga yung pyesa. Napaka-simple na lang po ng ginawa. Eventually, napanalo yung rook and game. Eh, grabe ka winning na yan eh. <laughs> Dalawang po na lamang eh. Ayan o, no, nasugswang na. Ayan, nag-resign na lang po kasi sugswang na eh. Pag nag-king move ka, let's say kinapture mo, may check. Diba? Pag naman nag-rook move ka, pag nagbantay ka dito, gagalaw to tulak pag umangat kae eh, dito lalapit babagsak yung po magkakaroon ng another pass pawn kaya nagresign na po no meron pa siyang isang laro silipin natin kay uh, dito grabe ginawa niya sa former world champion na to inenyo po ah ang sicilian ang naging opening o oh. sicilian pero ang swabe niya dito eh swabe din siya dito oh tinulakan lang ayan oh, rook d3 hmm, king move all right Pinesyal d6 tinulak H3 lang takbo kinapture F5 ayan no oh bland. good move yung E5 pero ganda ng rook D3 pagka rook D3 gumano yung blunder queen B4 swabe no? hindi po makain pa rin no eh, pressure doon so nag uh, queen move dahil ang threat po niyan ito eh gaganyan po Anyway, nag-king move G4 para depensa sa mate. Nag-H5, kinapture lang E5. Tapang, oh. Pinabutas niya lang. Kaso, sunod-sunod yung check. Ayan, oh. Sunod-sunod mm, yung check. Mm. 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 Ayaw ng tabla. A night lang po dun sa F4. Hitting the queen. Mm. Oh, you know. Mm. Mm. By the way, uh, gusto ko lang makita nyo uh, bakit po hindi tinakes ito. Ah? Kasi libre yung pawn. Queen A7 pa rin kasi yan. Pag pabalik-balik ka pa rin, Queen A8, ang pinakaiba niya na matindi, bagsak to. Ayun. Kaya hindi pwedeng kainin. Kaya pumunta doon. Okay. And then, ayan yung nangyari. Check lang ng check. Boom. Check. And then, kinapture na yung C6. And then, eventually, hindi malipensahan yung t 94% accuracy. <laughs> grabe ito si, ano, you know, uh, si Bay Shally. Tingnan niya natin yung isang panalo niya din dito sa another world champion, si Maria Mishuk. Ayan. Alam ko may kapatid yan eh. Dalawa silang malakas. Tingnan natin to ah. Saan ba yung highlights nito? Ay, grabe ah. Pinakain lang. op oh. Ah, may bawi sa e7. O, oh, inatake yung kabayo. Kumapture sa pawn. Kinapture. And then, queen doon. Oy! Matindi yung threat niya. Gusto niya ito. Ayan, no? Like, like, example kasi pag kinapture mo yan, takes. O, oh, uh, paano mo ito didepensahan? Ganon, no? Kaya, yun yung pinakagusto mangyari. Kaso, sabi ni, ano dito, ni Baishali, wag kang magulo. <laughs> na G6 lang ako. Sinacrifice lang. Ang trade niya pumamati niya doon. Pag kinapture mo, ka dito dahil nabubuksan yung tore. Eh. Nag E7 na king move at no way to defend. <laughs> Grabe, no? At dahil nga doon, eto po yung final standing eh. Solo champion po si I am by Shali kapatid ni Pragnananda. Pumapangalawa si ayun, Grandmaster Anna Miss Grandmaster Tan Sonji. I am but uh, Huyag. Ayan, no? Uh, ay uh, ayan si Sa Panova nasa top pa rin. GMP Carling dating world champion din. Maria Miss Week ayan. Ayun tinalo niya. Eh. Sabi ko na nga ba may kapatid diyan eh. Ayun, kapatid niya yun ang nag number 2. Anyway, dahil diyan pasok si Vaishali sa candidates para sa qualifying ko sino mga kalaban ng world champion na susunod. Anyway, grabe po ang India. Champion sa lalaki, bidit champion sa babae. Eh. Ito pong kapatid ni Prag na nanda, matindi. Talagang nakakatakot sila in five years time siguro. Talagang dominated nila yung, yung world chess. Anyway, sana po nag-enjoy kayo at may tatutunan sa video na ito. Muli ito po niyo, Coach Pidi Master Daniel Kauso. Hanggang sa muli pagkikita. God bless po mga kabiyahe. Bye-bye po. Thank you sa support.